Hey guys, Janice here. Come join me guys, and this time is wala lang, mag-update lang ako dahil na-miss ko na ang mag-vlog. Yes, for the past few days or I think 2 months na isa no. Medyo napabayaan ko na ang YouTube channel ko dahil sa nagbibisi ako sa Star Maker. Yes. Ang saya-saya kasi sa Star Maker, guys. Nag-enjoy ako sa pagkakanta. Yes, shout out sa mga friends ko na kakantahan blues ko sa Star Maker na naging friends ko dito sa Facebook dahil i-upload ko din dito sa Facebook ko. Kaya shout out sa mga friends ko from Star Maker na naging FB friends na rin, guys. Yes, and shout out na rin sa very very supportive na very very supportive na si Ate Emily, Madam Keith Enyana, Madam Josephine Podigat, Josephine Alcaria, and sis Pretty Sweetie Rose, and then to my sister in Portugal, and then to my sister here in Hong Kong. Shout out to everyone. Yes, today guys is Hong Kong is celebrating the Dragon Boat Festival. Yes, so happy Dragon Boat Festival Hong Kong. Yes, kaya this time is kakain sila ng dumpling. What do you call this? Dumplings, guys. Look at this. Ayan siya. Celebrating the Dragon Boat Festival, guys. Ayan. Tapos, ayan. Tignan natin yung kung anong nasa loob nito. It's dinner time, guys. Namimiss ko talaga ang mag-vlog, guys. Napabayaan ko lang kasi nga. Nagbibisi ako sa Star Maker this time. Ang saya kasi sa Star Maker. Madami kang mamimit na na mga magagaling kumanta. Yes. Shout out sa mga friends ko sa Star Maker na naging FB friends ko na rin. Shout out. Okay. Ayan siya, guys. Alisin yung ano kaya tong leaves na to, ewan ko. Ayan siya, wait post. Eto na siya, guys. Ayan siya. Bali, may sa loob niya. May pork, at saka peanut, and then salted egg. Ewan ko. Basta, kinakain nila ito pagka Dragon Boat Festival. And of course, dinner time goes with beer. Yes, cheers everyone. sa mga friends ko nakakantahan blues ko sa Star Maker, mga sister here in Hong Kong na si attorney mahilig na pag kumanta isa ganado para siyang para siyang ganado siyang magkanta dahil ewan ko. Ayan, guys. Go sweet beer. May lip talaga akong uminom ng beer, guys. Ayan. Cheers, everyone. Namiss ko talaga ang mag-vlog, guys. For the past I think 2 months na ako sa 2 months na ako sa pag-Star Maker. Hirap kasi hirap mag-isip ng ng content dito sa YouTube. Unlike sa Star Maker is
Dali lang, kumanta-kanta lang. Ayan siya guys. May peanut. Peanut. And then for the next few days is magpapacking ulit ako ng mga giveaways ko. Ayan may na ako dito. May box na ako dyan. Ayan ito. Ayan. Magbi-busy packing ulit ako for the next few days para sa mga giveaways ko. Yes. Syempre, ibang na naman yun, ibang upload para may ma-upload sa. Remember guys, is every upload is my bayad. So upload lang ng upload, mag-isip nang i-upload. Yan, babalik ulit ako sa YouTube ko guys. Kita-kita kids. Hindi kasi ako makagawa ng video dito sa bahay kasi nga dito si Amo. This time is out dinner kasi siya, kaya ayan, nakagawa tuloy ako ng isang na-miss ko yung ganito na kumakain tapos may chika-chika. Ayan, wala akong imamarites for today, wala akong maisip, kaya kakain lang ako. Ayan, cheers everyone. Bale, this time guys is statutory holiday here in Hong Kong guys. Holiday ngayon ng mga namin na mga katulong, kaya lang hindi ako nag-day off kasi nga sanay na ako. Hindi ako nag-day off sa mga statutory holiday, and then every other Sunday lang day off ko kasi nga tinatamad na akong magkalagala kasi mas prefer ko pa kasi na nandito sa bahay kasi nga wala naman gagawin. Mas safe pa sa bahay kaysa sa lalabas pa isa basta yung nakakapagod pag din sa labas, daming tao. May mani siya. Yes, shout out sa mga friends ko, nakakantahan ko sa Star Maker. Enjoy sa pagkanta. Ang ganda ng nag-create ng Star Maker. Ang ganda ng mga feature, ang bongga. Diba? Ang boring ng Facebook. Kaya mga friends ko mahilig kumanta. Tara na sa Star Maker, sa mga party room. Shout out to G. Kasi i-upload ko ito sa Facebook ko din, kaya mag-shoutout na lang ako. Shoutout sa mga taga Baguio na kasama ko na kumakanta sa Star Maker. And to Sir Art Tinker na nandito sa Hong Kong, shoutout to you. Enjoy sa pagkanta, ang ganda-ganda ng boses ni Sir. Pwede siyang gumawa ng album kasi ang ganda ng boses niya. And then to Ella. So, pamangkin namin si Ella nakanta. Ayan tuloy, ang bilis ng 10 minutes. Wala pa akong nakakain. 10 minutes na naman yan. For the next upload is pa-update na lang ulit ako dito sa mga giveaways ko kasi magpapacking ulit ako guys. Yan, ang bilis Tapos na naman ng 10 minutes. Kasi 10 minutes lang to. Bye everyone! Thank you so much sa support mga YouTube Yoho team. Upload lang tayo ng upload guys sa every upload is my bayad. Kaya upload lang ng upload kahit na. Yes, bye everyone. See you next time. Maybe every other day na lang ang gagawin. To Food Kalya pala. Nasaan ka na?
Bye!